Good morning mga ka-highway, nandito na tayo ngayon sa Matnog, Sorsogon. So, sasakay na tayo ngayon ng barko. Ang first step na gagawin dito ay magpaparehistro doon yung ORCR ng sasakyan tsaka driver license nyo. I-record doon. Tapos bibigyan kayo ng number. Ito yung number namin. Nakalagay dito sa ticket na to, yung plate number ng sasakyan, cellphone number mo, pangalan mo, tsaka yung pupuntahan. So ayan, dito, patawid tayo ng Samar. So yun muna ang first step na gagawin. Wala namang babayaran. Yun yung first step na ginawa natin doon sa may unang booth na madadaanan mo bago ka makarating ng pier. So kuha ka ng number, parang ganon, tapos registration, kumbaga. Kailangan nila yung ORCR mo tsaka license mo. Yun, i-encode nila doon sa system nila. Tapos after nun, bibigyan ka ng number. Ayan, kasama ko pa rin yung kapatid ko. Laking tao nito. So, yan, bumaba muna kami. Iniwan muna namin yung kotse doon. So, dito, mga ka-highway, yung step 2. So itong number mga highway na nakuha natin kanina, i-present zero natin to dito. Try ko i-present to dito. So yun na. Ayun mga highway, after nung kumuha tayo ng ticket, nagbayad na tayo sa barko. 1,650 yung bayad sa sedan kasama na driver nun. May kasama pa akong isa, kasama ko kapatid ko. Saka may additional na bayad para dun sa extra passenger. Ayan, sa window 16 na naman daw tayo. Katatapos lang namin kumain. Ayan, hindi ko alam saan napunta yung kapatid ko. Nag-CR pa yata. So ito lahat yung nabayaran. So ayun, yung kukunin mong ticket dun sa first step, dun sa may unang booth na madadaanan, yan. Kukuha ka ng ticket dun, tapos magpaparehistro nga. Yun, kumbaga bali yun ang registration. Tapos bibigyan ka ng ticket, ito, yan. Ito yung ticket na to. Ito. So, ito na yung magiging pang-process mo sa lahat ng transaction na gagawin mo. Yan, 1,650 yung sa sedan na babayaran sa barko. Tapos, kasama na yung driver doon. Yung passenger ko, hindi kasama. Yan, yung passenger, hindi kasama yun. Kaya, umabot ng 1,800 yung binayaran namin sa barko. Kasama yung kapatid ko, tapos sensya na madumi yung kamay ko. Kagabi kasi nag-repair ako nitong kotse na to. Tapos ayan, magbabayad ka ng terminal fee magbabayad pa pala ng LGU. Ayan, bali sa ano yun, hindi ko alam ano yun, yung LGU na yun. Yun, bali nagbayad ako ng 90 pesos. Tapos, nagbayad ulit ako ng terminal fee. 30 pesos per head. Sa aming dalawa ng kapatid ko. So, may bayad pa rin yung driver. Tapos, terminal fee na naman para sa kotse. Sedan, 129 na naman. So, yun, bali, yun lahat yung nabayaran namin dito. So, yan, waiting na lang kami ng barko. Mga alas 10 daw yung biyahe namin eh. Tapos saan ba yung kapatid ko? Hindi ko makita. So yun mga kaya, katatapos lang natin dumaan sa Coast Guard, nag-register tayo doon, nagsulat ng pangalan, tsaka plate number ng sasakyan, tsaka contact number. So ayun, yun na yung pinaka-final step na gagawin mo sa processing dito sa port terminal. So ngayon, waiting na lang tayo sa barko natin.
Lo-loading na lang, nakapila na tayo dito. Tayo mga highway. Yan na yung barko. Nag-loading na tayo dito. Ayun yung kotse natin mga highway. Nasa pinaka-puwet. Nasa pinaka-pulihan ng barko. Ay, so nandito na tayo sa Allen. Kabababa lang natin sa barko. Maulan talaga ngayon dito mga highway. Ay nako, paano tayo makakapagpalipad ng drone dito? Mga magandang lugar dito sa dito sa Samar. So dito na tayo ngayon mga highway sa Gandara, Samar pa rin. So mga highway, yan, alas 4 na ngayon ng hapon. So ngayon lang may pakita yung araw dito mga highway. Grabe, lagi talagang maulan. Ayan, masarap din talaga mag-ride. Isipin mo, ang galing sa isang 26 years old na Nissan Sentra, nakarating pa siya dito sa lugar na to ng Pilipinas, sa Samar. Actually sa Southern Leyte talagang punta natin ngayon, sa pinakadulong bahagi ng Leyte. Yan, sa Southern Leyte. Highway, dito pa rin tayo sa Gandara. Yan, makikita nyo, tingnan nyo itong kinaroroonan ko ngayon. Taas So sa baba mayroong nahulog na sasakyan na PLDT.